What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel and this is Boyet Salabaria. Guys, nandito po nga tayo ngayon sa Dagupan City at atin pong bibisitahin ang UEMI Suzuki Dagupan Branch. Bakit po tayo nandyan? Because meron po tayong balita na dumating na po ang pinakabagong sports bike. Nandyan na po ngayon sa branch nila at naka-display na po ang bagong-bagong Suzuki Gixxer SF250. Yan po guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Tapuac, Dagupan City kung saan located po ang Suzuki 3S Shop. Ito na, nandito na tayo. Nandyan po sa right side yung kanilang pinaka main showroom. At ito po, nandito na tayo, nakikita na natin na naka-display itong bagong-bagong Suzuki Gixxer SF250. Ayan siya guys, nasa load na siya. Kitang-kita nyo. Yung pong, ito pong nasa harapan, ito yung DSX 150. At yung sa kabila niya, yung katabi niya, yan po yung bagong-bagong sports bike ng Suzuki. Ngayong 2021, ang model na to ay ang Suzuki Gixxer 250. Yes guys, totoo po yan. At meron din po silang mga Borgman dito, Borgman Street, crossover. At ito po, meron din po silang naked bike na Gixxer 250 na nakadisplay rin po sa right side. At ito po, kitang-kita naman nyo kung gaano po siya kaganda at gaano po kalupit itong bagong sports bike na to ng Suzuki Gixxer SF. Talaga pong napakastig ng forma. At very sharp po yung mga ano niya, yung mga linya niya, no. Talagang parang kala mo sasakay kayo sa isang MotoGP race bike. Para ka naka-race bike dito. At kung titignan mo po maputi yung motor na to, talaga pong pang-racing ang itsura niya. First impression guys, ang laki po ng kanyang kaha. Talagang fully pairing po siya at racing bikes po ang kanyang category. Sa Suzuki Philippines, makita niyo po na sa backbone yung kanyang category dyan. At ito pong Gixxer SF250 na to ay meron po siyang presyo na halagang 175,000 pesos. Yan po yung kanyang presyo. At I think may pwede rin po siya sa installment. Ang kanya pong down payment ay 36,800 pesos. So, ang kanyang cash price po ay 175,000 pesos. Installment, magda-down po kayo ng 36,800. Kung gusto niyo na po ng 3 years po yan or 36 months, ang monthly po na babayaran nyo ay 7,460 pesos. Yan po guys, ang inyong presyo po ng ating motor na ito, yung Suzuki Gixxer SF250. Again guys, tignan po natin yung kanyang makina at hanggang magugulat kayo sa kanyang specs. Ang kanya pong category ay backbone. Meron po siyang maximum power na 19.49 kW at 9,300 RPM. Meron po siyang maximum torque na 22.2 Nm at 7,300 RPM. So guys, ang engine po nito ay merong 4-stroke, single cylinder, single overhead cam, at naka 4 valves po yan. Yan po yung kanyang engine. At ang kanya pong displacement ay 249cc. Yan po ay fuel injected na guys. At ang kanya pong cooling system ay oil cooled. Oil cooled po yan guys. At meron pong nagbigay po sa atin ng review. Sabi po niya na gumamit po ng bumili po ng motor na to, hindi po masyadong umiinit yung kanyang makina kahit po nag-touring sila or malayo po yung kanyang rides. So yan po yung benefits po ng oil cooled na cooling system po niya guys. So napakagaling ng engineering ng Suzuki para dito. Of course, tignan naman po natin yung frame type niya. Ang frame type po niyan ay diamond. And yung kanyang front suspension ay naka-telescopic. Telescopic po yung kanyang front suspension. And ito pong Gixxer SF250 na to ay equipped po ng dual ABS.
Yes guys, for safety, naka anti-lock braking system po yan. So naka-disc brake po yung harapan niyan, plus po yung likuran ay disc brake din. So yan po guys, ang galing at ang lupit, no, naka dual ABS ka pa. Yan pong tangke niya na talagang very sculpted yung kanyang pagkakagawa. Yan po ay may fuel tank capacity na 12 liters. So sakto po yan para sa malayuang ride po natin. Marami-rami na po yung 12 liters niyan. And of course, ang kanyang instrument panel po, yan po ay full digital. Full digital po yan. Ang astig, di ba? So yan po, sa halagang 175,000 pesos, napakarami na po niyang magandang features. And ito po kanyang rear suspension. Yan po ay naka swing arm type. At yan po ay naka mono suspension. Mono shock po yan. Ang laki po ng kanyang shock na yan sa likuran na yan, yung color white na yan. At talaga pong napaka-astig guys. Again, yung kanyang rear tire ay may sukat po na 160 by 60 by 17. Yan po. Ay sorry po guys, 150 by 60 by 17. Yan po yung kanyang sukat para po sa rear tire. Ulitin po natin, 150 by 60 by 17. Yan po ay tubeless. Sa front tire naman po, same po yan, naka-tubeless din. Ang sukat naman po yan ay 110 by 70 by 17. So pareho po silang tubeless na po guys. So yan po guys yung ating chassis and specs para dyan sa motor na to. And let's see the seat height po. Ang seat height po nito ay 800 mm. 800 mm po yan. Medyo mataas po ng konti. At yung kanya pong total weight is 156 kilos. Medyo mabigat din po. So, of course, fully paired po kasi itong motor na to. Talagang racing bikes po yung kanyang istura. At yung kanyang tire, meron po siyang parang hanger dyan. Ayan yung parang takip. Para hindi masyado matalsik sa likuran. Ganda po, no? Ang klase po ng tire na ginamit dyan ay MRF. MRF po yung tires na ginamit dyan, yung brand. And wheelbase po niyan may sukat na 1,240 mm po. Ground clearance po ng motor na to ay 165 mm. Yan po yung kanyang ground clearance. Again guys, ito po yung kanyang napakalupit na sports bike po na bagong-bagong dating para po sa lineup po ng Suzuki Backbone Motorcycle. Ito po yung sports bike na Gixxer SF250 guys. Racing bikes po siya. Hopefully nagustuhan nyo po yung ating video at maging maganda po sana yung review po pag ito'y na subukan po nating i-ride na. So yan po guys ang bagong-bagong motor ng Suzuki Philippines, ang Gixxer SF250 po. Guys, yan po pala ang presyo niyan. Ulitin po natin, ay may halagang 175,000 pesos. Cash price po yan. At pwede rin po sa installment po kung gusto nyo po bumili niyan via installment. Again guys, may mga Suzuki branch po ang Guanzon. Hindi lang po dito sa Dagupan City. Available din po sila sa NCR. Diyan po sa Quezon City, sa may Roosevelt. And meron din po sila sa Rizal, yung Taytay Rizal 3S Shop. So mga idols, please like and share the video. At please don't forget to subscribe our channel. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Thank you guys.